kasi fake. Bakit ganun ako? Ito upuan mismo. Kailangan nga natin ipakita sa kanila yung face lock mo napakaganda. Kung saan ako nagmana. Dapat na ako. Teka, mag-intro muna ako. Behave lang ako. Hindi ka behave. Like, tama, behave ka lang. Sige. Hi! Mali, dito pala. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, it's gonna be extra special because I have a special guest. Tropa ka to eh. I have here my mudra cals. Ayan. And as you all know, malapit na ang Mother's Day. Naisipan ko for Mother's Day or in celebration of Mother's Day, I'm gonna do a makeover makeup to my mudra cals. Pero, pagaganda. Maganda ka naman eh. Second to me. Shut up. So, may make-upan ko yung mudra calci ko. And then at the same time, I have here some few questions. So, habang nagkakaroon kami ng get ready with me here, I'm gonna throw in some few questions para, alam yun, we can have a get to know each other. Well, I know you na, but, you know. So, bago ang lahat, kailangan mo natin i-prep yung fez laki ni Mudra Kels. Oh, mama, pakita mo muna. This is the before. Ayan. Magkawa ka ba tayo? Teka lang, this is the before. Magkiliti ako. Hanggang bukas ka natatawa. So, isi-skin prep muna natin yung skin ni Mommy. So, mag-spray lang ako sa kanya ng facial mist to moisturize the face. Mommy, first question. Okay. Who was your first boyfriend and what was he like? Sagutin mo. Hindi ma. Hindi. Sagutin ako. So, habang nag-iisip ka, habang pinifilter mo, yung sagot mo. So, maglalagay ko muna ng foundation si Mudra Kels. And ang gagamitin ko is L'Oreal True Match Liquid Foundation. Medyo dry kasi yung mukha mo. Medyo dry yung skin mo. Hindi ka masyado uminom ng water, which is bad. So, I'm using this foundation kasi medyo liquid ito and meron siyang dewy finish. So, bagay na bagay para sa dry skin ng Mudra Kels ko. Okay, go. Sagot na. Si Brandy. Brandy ang pangalan niya. Loko ni Kiligo. First love. Minahal mo ba talaga? Oo. 19 years old? Tapos sinasabihan mo ako na 19 years old ako, wag ako mag-boyfriend, tapos ikaw pala nag-boyfriend ka na 19 years old. Ano na siya eh, working na siya. Ano siya? Mabait ba siya? Gwapo ba siya? Ano yung tsura niya? Super gwapo. Wow! Yes. Bakit kayo naghiwalay? Kasi pumunta siya ng Paris. Love, pinagpalit yung nanay ko sa Paris. So, ang peg lang natin for my mom is yung fresh lang ng bonggang-bongga. Makeup for date, pang-date with me. No one else, but with me. Okay, next question. What is the most rebellious thing you've ever did nung high school ka? Ako yung leader. Nakalokohan? Gang? Hindi, pag nag-exam. Tapos, nagpakopya ka. Nagpakopya ako, tapos susulat ko sa papers, tapos yun yung i-spread. lumilipad. Kids na nanonood ngayon, huwag niyo pang gagahin yung nanay ko. So, lalagyan ko na ng kilay si Mudra Kels. Ang gagamitin ko is from Blair, Japan. Retractable eyebrow pencil. Dito ka na. So, next I'm going to do is isa-set ko na yung fez laki ng aking Mudra Kels. So, I'm using FS Loose Powder. Next question. What is a goal you want to achieve in the next 10 years? 10 years? Yeah. Buhay ka pa doon ng 10 years, mahal ka nga. Kaya nga, meron kang maxi-cure eh. Eh, gusto ko mag-gym pa din ako. Mag-gym? Wala ka naman ibang ginawa, may mag-gym. Ba't ka ba nag-gym ma? Ano ba na? Okay, mas payat ka sa akin. Sige, okay. Yun yung na-achieve mo. Kahit na gano'n ang edad ko, sexy pa din. Hindi, sa bag. Yung Gigi Hadid. Tsaka say hi. Hi! Yan. Wait lang. Before you continue, I'm gonna contour my Mudra Kels face kasi gusto yung mukha siyang payat. So, i-contour ko ng very, very light lang. Okay, go. Answer na. Magaling ako. At saka gusto ko, yung maghahatid ako sa school, gano'n. Yun yung goal mo in 10 years? Alangan din naman, papayaman ka pa. Dapat i-enjoy mo na yung life. Yaman ka na yun. Yaman. What is the hardest thing about being a mom? Wala naman akong problema sa'yo noong elementary, high school, college. Nung nagka-boyfriend ka na. Kailan? Kailan nagka-boyfriend? Nung nagka-boyfriend ka.
nag-graduate ka na, nagtrabaho ka na, nagka-boyfriend ka na. Parang magkakasakit ako, nag-alala ako. But look where I am right now. I'm so matino. Natural naman yun, di ba? Wala ka kasing tiwala sa akin. O may nangyari ba? Mas wala ka nangyari. Ako, may tiwala ako sa'yo, pero yung mga tao sa paligid mo. O sino mga tao sa paligid ko? Hindi ko alam. Hindi naman ako 24 hours nandyan ako sa ano mo. Wala kasi tiwala sa akin. Wala kang bilib sa anak mo eh. Street smart. Street smart to, no? Ikaw, ano ka? May tiwala ako sa'yo. Paano yung mga tao sa paligid mo? Ma, hindi ako nakikipag-friend sa mga BI. Yun lang ang hardest thing about being a mom. Wala, hindi naman baga yung hirap pag nakikita mo yung anak. Nawawala eh. Charit? Lalo na pag yung mabait. Yun. So, mabait? Nag-drugs ba ako? Hindi naman sa tanang buhay ko. Yun lang na ang ano ko. I would just like to clear things up. Baka isipin nila kung anong kalokohan ginawa ko. No, guys. Ang sinasabi lang ni Mudro Kels, kasi simula na nagka-boyfriend ako, late ako umuwi. Kasi syempre, nag-date kami, nung Joe Kels ko, we go to different places, ganyan-ganyan. Sometimes, we go to Tagaytay, ganyan-ganyan. Yun lang yun. Late na umuwi. Tapos ang dami-dami sinasabi ng nanay ko, nagbago ka na, ganyan-ganyan. Wala nang time kay mami. Hindi sa walang time kay mami. Wala akong pera pang date kay mami. Kasi syempre pag magde-date kami ni mami, ako magbabayad. Eh, wala akong money. Lalagyan ko na ng blush si mami. This is just going to be really, really simple, you guys. So, gagamit ako ng blush from e.l.f. What is my favorite color? Red. What is my favorite ulam na nilaluto mo? Sinampalukang balat. What is my favorite book? Marami kang gusto eh. Pag bumibili ka, isa lang yung sinasabi mo kay daddy mo. Pag ano mo, ang dami mo ng bitbit. Eh, syempre pag nandun yung tatay mo, pabili mo na lahat. Drunk blush natin si Mudra Kels. Favorite school subject? Wait, nalagyan ko ng highlight si Mudra Kels. I'm using Sleek. English, Civic, at saka Civica. History. Kasi ganyan. I'm so good in history. Nung high school ako, mahilig ako sumali sa mga, di ba, quiz bee. As in like, nagtatop, nananalo ako sa mga quiz bee. Lalong-lalo na, sa math, ayoko. Hindi ko bet talaga ang math. Pero sa spelling, sa history, and sa science, I'm so good at memorization. Pero so, kasi ka talaga. alam mo naman tayo mga girls. Mahilig tayo sa history. Binabalik ka ng mga history. How tall am I? 5'4". No! 5'3". No! 5'5". No! You? Mudra Kels, I'm just 5'2". And you're not 5'6". 5'5". You're just 5'5". Or actually 5'4". 5'5" ako. Ayan, so hina-highlighted kasi Mudra Kels. Importante yung highlight para mukha kang young and fresh. Kumuha lang ako ng konting highlighter and then ilalagay ko sa eyelids ni Mudra Kels para bumukha. Hindi bumukha yung mata mo. Para maging bright and alive looking and just fresh. Okay. Ano yung tanong mo, Jacqueline? Paborito manliligaw o boyfriend ni Bea? Hoy! Anong paboritong boyfriend? Manliligaw lang. Bigyan mo. Yung Air Force. Okay, no. Sa ugali. No, wag mo na tuloy cancel. Okay, next question, Jacqueline. I'm going to get a brush like this and then kukuha ko ng brown eyeshadow. Any typical brown eyeshadow. And then i-apply ko siya sa malapit sa lash line ni Mudra Kels para yun na rin yung magsisilbing eyeliner of some sort. Kasi ayokong lagyan ng eyeliner si Mudra Kels kasi nakakasyonda. So, yun lang. Gawin natin medyo, masakit ka umarap. I'm gonna contour my Mudra Kels nosicles. Oh, tere. Oh, okay. Oh, magkailong mo. So we're gonna move on to lips. And you guys, this is pretty special kasi inalungan ako ng Vice Cosmetics to have a perfect gift for you. Ano yung tsura niyo? Vice Cosmetics helped me get a perfect Mother's Day gift for you. And this is it. So first up, we have here Vice Cosmetics pouch. Tapos sa loob, ayan bongga meron kang 4, 5, 6 na Vice Cosmetics lipstick. And then we also have here
the Vice Cosmetics Little Ponies 4 Matte Liquid Lipstick. It looks like this. Hindi siya full size na Vice Cosmetics liquid lipstick. Pero ano siya, parang mga smaller size or mini size or sample size. It's so cute. Look at that. Diba? Only cost $395. Sulit na siya. Lalo na kung hindi ka naman nakakaubos nung isang ganito kalaki. So we're going to do a very, very quick lip swatch. Ito yung first color na we have. This is Eclavu. Hey guys, so we are wearing the shade Eclavu and it's nude color and this is perfect kapag plakado yung foundation mo, like my Mudrocels. Kasi wala, tinanggal ko na yung foundation ko. So, hindi siya ganun kabongga sa akin. Pero kay Mudrocels, bongga. So fresh, so light kasi plakado yung foundation niya. And then, maganda to kapag yun nga, bongga yung foundation mo and then just, you know, minimal eye makeup or pwede rin smoky eyes. Yun, depende kung daytime or nighttime, diba? Alright guys, so this is the shade Chururuts and it's another nude color pero ito peachy undertone. Yung Eclavu kasi, it's more on a cool tone, brown undertone. Ito talaga may pagka-peachy siya. Pero feeling ko maganda to kapag maputi, no? Kasi it's so light. Yeah, so light. So we are wearing Bet na Bet and it's actually a mute pink color and it's so perfect for office wear, for everyday wear, for palenque wear, for grocery wear, for everyday wear. And I like it. Do you like it? Yes, I like it. So this is Aura. It's actually another pink color pero para siyang merong violet purple-ish undertone. Actually, sige. This is Aura. And then, ito ang Bet na Bet. Parang magkamukha. Dark to. Oo, ayan. Pero mas darker to, which is yung Bet na Bet. Guys, so the next shade that we have is called Have. It's like a brick orange. Parang pinagsamang red, pink, and orange. Ganun siya. It's a bright color, pero pwede pa rin siya for everyday wear. Diba, Mudrocels? Do you like it? Alright, guys. Ooh! So this is the last shade that we have. It's called Sevilla. It's like really regal red, pero hindi naman siya yung parang naghugumiyaw na red. Hindi ka naman sasampalin sa mukhang red. Pwede pa rin siya for everyday wear, no? Pero dahil ang goal natin is mukhang fresh ka lang Mudrocels, gagawin natin is yung Bet na Bet. Pag nag-lipstick ka, huwag kang matakot na, ayan o, nakikita mo yung line ng lips mo. Huwag kang matakot na umabot ka dyan. Oh, diba? Then sa baba din, paabutin mo dun sa line. So, ayun na po ang just a simple makeover for my Mudrocels. Sabi ka na! My God. My God. Final question. Nasaan yung papel, Jacqueline? Meron ka bang gustong sabihin sa akin na matagal mo nang gustong sabihin pero hindi mo ba nasasabi? Meron ba tayo natatagong kayamanan? Meron? Ay! Ano lang? Bakit ka dito? Advice lang. Okay. Huwag mong kalimutan si God. Yung spiritual journey mo. Kasi parang nakikita ko sa'yo. You're so busy. Yun, kailangan mag-ano ka ng time. Yun lang? Oo, yun lang. Ano mang gustong sabihin ko? Wala naman. Message for me. Magpakabait ka pa rin sa trabaho mo. Kailangan magtrabaho ka ng mabuti. Diyos ko nga, hindi pa ba ako nagtatrabaho ng mabuti sa lagay na to? Yun. Tapos, nag-build ka ng family. Kailangan magka-baby ka na. Kasi, siyempre, hindi naman tayo laging bata. Okay, yun lang. Sige. Ako naman meron akong message for my mom. Ang message ko para sa'yo. Ganda ng pagkakakontag na ilong mo, no? Ang message ko para sa'yo, Momsy, is mais ka na, ha? Huwag mo na akong bigyan ng mga problema. Meron pa ba tayong mga kailangang bayaran? Hindi pa nababayaran? Sabihin mo na sa akin. Nang masettle na natin. Wala na? Monthly dues lang naman. Ay, Diyos ko, Lord. Ang message ko lang is, hindi man tayo lagi nagkakasama because, you know, I'm so busy at work, I'm so busy with life and all that, but one way or another, you have to realize that I love you because if I don't love you, we're not here. And I try my best
I'm doing my best. But I guess my best wasn't good enough. I'm not sure. Pero, just be assured that I'm doing my best. Meron pa akong sasabihin. La! Ano? Thank you. Kasi sa text na kumusta ka, masaya na ako. Magpakalakas ka. Alagaan mo sarili mo. Talaga magpakalakas. Gamitin mo maigi yung health card na binigay ko sa'yo. Magpakasaya ka sa mga amiga mo. Pag meron kang gustong puntahan, pag meron kang kailangan, sabihin mo lang. Hindi ko pa maibigay sa'yo kaagad, pero ibibigay ka pa rin. Narinig mo Jack? Mama, hindi ko sinabi magpunta ka ng Korea, Japan, ganyan-ganyan. Okay? Pwede naman, pero bigyan mo ako ng mga 10 taon para makapag-ipon, mag-ticket mo, ha? Nakalagpas na tayo sa, feeling ko naman, nakalagpas na tayo sa hardest part of our lives. And I think we're okay na compared to, you know... move on. Move on na tayo sa mga... Ay, guys! Kulam niyo lang. We're okay na, we're good na, we're safe. And... We're blessed. Oh, God is good. God is good. Love you. May lipstick ako. Charot! Love you, mommy. Anyway, that's it for today's video, guys. Ito na ang makeover ko sa aking Mudra Kels. Hala! Oh my God! Oh my... Nakita mo ginawa ni mommy? Gumanon! Hindi nga ako gumaganon, ma! Bakit? Wala. Oh, sige. Drama yun. I know! Hello. Hello. Ito yung aking makeover for my mom. I just want her to look fresh and pretty. And again, thank you so much sa Vice Cosmetics for helping me pick out the perfect gift for my mom. Thank you so much for watching, guys, and happy Mother's Day. Advance Happy Mother's Day. I'm not sure kailan ko ma-upload to, but Happy Mother's Day or advance Happy Mother's Day sa lahat ng mga Mudra Kels out there. And thank you so much for giving life to your children, for doing everything you can for your children. Thank you so much sa lahat ng mga Mudra Kels dyan, sa mga mommies dyan. Kung wala kayo, wala kami mga Junakis na magaganda. So thank you so much for watching, guys, and subscribe to my channel and click the bell button. So yeah, I will see you again in my next video. Bye-bye! See you in my next video, guys! Thank you! Bye-bye!